Really? Sa pako na nga, magkamay din may waraga. Hindi ko malulog. Kami pinis na kahit ay piling. Ngunit akan ako kayo ng pangkakas ng respect na ay mga chat ang pakampin ng respect na nagigilong ko at naro ko patalma. Pero po na po na dahil dahil pakasal ko po na ipatalang dikit niya kung ano kumbaga pang ano na pagbayto na nakikita niya yun eh ibobo ko yung sa tubig ko dati hindi ka ba mo ito yan Walo ka na yung kayo. Saring. Basta, napapula ko sa iya nga yun. Itong ibo nagbububuhan lang kami sa certificate. Hindi naging crush ko yung patang inskay lang. Kung nagburang ito nga ni Dorothy, pero hindi ko ba sila yan? Para lulusik ko lang ako. Wala mo talaga sa butar din. Puta ako na may parang kasi feeling ko may gusto man ko. Barkada lang pa. Dahil sinaraman niya si GB. Naraman mo test ako ito ha. Test ako sa yan ko dahil siya pa nagsaram na yan.
Oo pa pa. Ito, lepo. Dati, ako gano'n. Ba't makapay ko nung lang makaipungit? Malimit pa. Pagpimpla ko talaga. Sabi niya sige na Tapos ganit, ang sabi ko, kung natuloy kami kasi dapat mga kami lang. Kinarapan ako. Hindi ko man sineryoso. Paruto na mo! Deman tanga. Nagpususin ka na. Pagod ako narong din. Di ba kami naguro, di ba nakaplaya na gapo. Hindi niya na nga ako. Oh, yun na ito sa paano na. Tapos bigla na lang. Yun na nga, bigla na lang. Sana. Tapos sabi ko, nga, may iba, ako na nagkukurong. Tapos inisto ko tuloy siya. Ako na nagkukurong. Then, tuloy na. Kahit na, hindi ko na ako. Pagla ko pang. Kaya, tigbalakang ko. Pag nakuha kong sabat ito, ako Bicol, Domingo, hanggang sa SM. Alright. Baka makapulod daw kayo sa klase ko nga. Ang ito ba si Jimmy Lee? Ano siya party ba gusto mo din? Yung sa tanga? Aram, para ba dito sa biso-biso? Yung, ay, dito ko pan bida-bida ako nga sa klase sa nag-messenger mo daw. Yung, ay, messenger si madam. Kaya doon ko to sabi ko, at daw, di puta ka na kapamao. Lagi sa ako pa. Messenger si madam. Tapos, kang, inupig ko, nagpidulos na. Tuntad taon. Nainupig ako dito pa nga, ang media, diba? John Amber. Then, bukon mo yun. Sikat. Yun na naman ito. Naputulis siya. Sunod sa barkada na kayo si Jamila. Ay si, ano pala, si James. Sinunod ko na si Jamila. Pag sinunod si Jamila, give me. Mataparal na yan. Naman kapito. Give me, Jamila. Ay, ano pa na, nagsusuganap na buntong yung groning ko ba? Diba? Nagdaralagan. Buwan naman yun ko. Patak naman siya. Hindi mo talaga araw ka ano mo. Ay, galing ako sa topic. Garo mo yan, ang gibong essay. Yan ba yung decision din? Nagalit na. Diba? Yun na. May tumon. Na-flow na nga yun. Ba't alat? Nagalit sa tatay. Ay, ito. Mas paano mo sa halit? Gusto pinangayos ka. Gusto pinangayos. Paman? Mas inis. Dito siya. Radyo na kayo. Wala? Pa kayo? Hindi ka na. Hindi ka na. Hindi ka na. Ya. Ano ba? Ya. Rugda tag. Ya. Rugda tag. Gago.
Dumubog budget ko nga. Dahil po sa may ano talaga ako tuloy. No! Grabe siya gusto mo. Nagdala ko babae. Nagpapupus talaga nga eh. Jadi ko para padalas mo ako. Kapakit siya ng team sa tao. Secret yan, isa sa imong ano yan? Ano yan? Yung signal ba daw? Yung signal. Kamalay mo sa pangit na. Ulit ako na kasi. Pulitan niya ako pilit ko. Kanya ko ata ko ba yung tao ba yung batan guru hindi ko po kasi dito na ko magkopit ko yung puta dahil din may nagkakalaban sa utak na saro nata ito nga aram sa ginirin ko sa raw nga klase haraman ba kasi nung nga pwede yun na pero di man ako diri ko di mo ribo Tumurong bugo, nagdadong bugo ka makinig sa Tumiyang ko na makaw. Tumurong bugo, butaw sa ako. Hindi na ko nakakapugol din. Bupay nga. Pinasok ko na kasama niyo. Bataw na nga ako nga yun. Kasi pag hindi, kabupay mo sa ako, bataw na nga ako. Siguro pag ako kaya, pabibigyan pa bugo. Makapit ko nung basta nga, palambing mo na. Kasi ka mabuo nga. Palambing mo bugo. Agar mga hindi. Diriwi ka na nga ito parang sa tagayir na yan. Kapit ko na na. Naramang bataw na mga umupo. Pero iba rin sa tanong daw. Di ko niya kung sir pati ba ito yung dikit daw ko na nagbakan din sa kawandingin ko ba sa mata ni. Ito bisa nagsara mag-gusto talaga. Bilang ko ba na ito? Bilog-bilog inulungkwan.
Hindi ka duman, ay. Ito lang nga, ba't tinawag ko na kayo dito? Ibalik ko ba sila nga, ni? Tama naman, ayo. Oo na nga, ayo. Ibalik ko. Ano pa ito? Wala na, wala na. Hindi ka duman. Oo, kulay, ay. Diba,